So guys, we're here sa Coastal Road. So malong ride kami punta sa city. So doon lang kami. So dito kami dumaan sa Barangay Palauge. So bagong road siya. Marami na ring nagbabike dito. So shortcut siya papunta ng Saraga. Ganda ditong daan. Ganda dumaan dito kasi mapuno, malilim. Malamig ang hangin. Mamaya dadaan kami dun sa may kapihan dito. So pagbalik na lang namin. Nandyan mamaya babalik na lang kami. Diretso. May konting rough road pa paakyat ng tulay. Hindi pa siya tapos. So dito malawak yung ilog. So ano pa lang siya. Kakagawa ng tulay. Siguro mga ilang months pa lang to nadadaanan. So diretso kami doon. Okay, let's go. Here na kami sa destination. Ahoy-hoy lang gamay. So, mo-wait lang kami dyan. Kaya may i-deliver lang. Okay. We're here sa Saraga Town Plaza. Tapos nandun yung simbahan. So nalagpasan na yung simbahan. Tapos ito yung plaza nila. So that way, papunta na ng Iloilo City. So dito kami dadaan sa kanilang market, diretso ng Coastal Road. So, daan muna kami sa kapihan. Barangay Palaugis pa rin. Serve sila ng fresh na buko. Tapos, sa amin, native coffee. Kape, tsaka saging. Itlog. Lalata. May balik mo yun. Kaya gamay lang. Itlog lang ka. Ay, sarap.